Magandang buhay mga ka-dragon! Ngayong episode ay mamimitas kami ng okra at saka sitaw dahil namunga na po yung aming tanim ng mga nakaraang buwan. Ito po ang aming first harvest. Ngayon, titikman namin itong masarap ang aming okra. Siyempre masarap, fresh. Fresh na fresh yan. Yes. Tanim mo naman ang ating Pagkapitas, luto agad. Tsaka ngayon din po ay, kanina inupisahan na rin po yung aming gagawing fish pan. Actually guys, itong fish pan namin ay matagal na naming plano. Kaya lang hindi siya natuloy-tuloy gawa ng hindi natuloy yung libreng pabako ng LGU. Kaya nag-ambag-ambag na lang kami magkakapatid para lang matuloy na siya kasi gusto talaga ni Papa na magkaroon kami ng fish pan dahil yung aming fish pan daw sobrang liit, hindi lumaki yung mga isda, so try namin itong malaki kung magiging success sana. Tara na guys, let's go. Harvest. Ganun mo lang ate, huwag ganyan. Kinatulaw. May pulbo siya dahil nakita niya yan. Pulbo girl. Oh, sir, Pulbo girl, may dalang pulbo. wala hindi ko yung dinala Ka-Arnel, nakita mo ba yun? Nyamot? Nay, di mo mag-cut. Wala na eh. Ito yung dapat maba yung Yan to yun, oh, yan. Oh. wow, so fresh. Oh, mayroon pa isa doon, oh. Hindi pa pwede yun? Hindi na medyo maliit pa yun. Dami, oh. Ito pwede na to, te. Oh. Talaga natin doon sa mga Naiwan yung gunting guys sa kubo. kung nagbumalik na layo. Mabilis maglaki, no? Dami, oh. Kapag may tinanim ka talaga, meron kang Oo, legit talaga yon. Yung pag may tinanim ka talagang may aanihin ka. nakakatuwa. Kailan lang ito tinanim eh, no? Nakakatuwa nakakaano yung sarili mong pitas. Ay, sarili mong tanim. Pinipitas mo na. Oh. Yun, no? Pwede na yan. Maliliit pa kasi yung iba. Oh, sa sitaw naman tayo. Mas masarap guys yung ayoko nang mabuto. Gusto ko yung medyo payat lang. payat. Mas matamis. Iba yung lasa ng bagong pitas. Matamis. Natangkunan na. Ang sarap yung adobo nito. Sige, pwede pa yan. No, ang sarap yung adobo nito. Ako adobo ng sitaw. Na may karne. Sabi mo, pwede na to. Yun o, dami o. Pwede na to. Pwede na to. Dalawang putahe. Ito pa oh. Yan lang yung isa payat pa. Di pa yan. Medyo baby pa siya. Dito tayo sa luwit guys. Ito, sarap to oh. Talbos. Cubitaw. Ito oh, yung turo. Huwag yan. May halo. Dami na pala. Sinong kumakain ng saluyot dyan? Sarap. Kaya bigay mo nga.
Nasa talbos naman tayo ng Kiobeta. Itong ano pala namin, sitaw, nakaamoy daw ng 240 yung gamot sa damo, kaya nagkano yung Yan guys, tumubo lang ito. Hindi namin siya tinanim. Basta lang siya tumubo. Mahal na ito sa kalento na. Sabi nila dapat lagi mong inuugutan para lumago pa. tinatalbusan para maglago. Tinatalbusan para lalong lumago. Dadami yung sanga niya. Yan. Dati isa lang tong ano niya, ito lang siya Nung tinalbusan namin dumami na. Daman masidan. Kalagyan. Kaalakan. Nakabrawin ko to guys. Wala nga lang sahog. Wala tayong palta. Doon yung isda natin doon sa Ay, fish oo pan. nga. Very good. Oh, di ba? Kompleto. Pagtiyagaan namin yung maliliit na isda. Natin may ampalaya pa doon? Naka-harvest na kasi kami guys ng ampalaya. Ito naman guys, tinaniman muna natin Joan ng ubas. Yan, meron kami bali 12 na puno ng ubas. Grapes. Ano siya, ang variety niya ay red cardinal. Sana mabuhay siya, magtuloy-tuloy. Hindi ko lang alam kung ano ang grapes dito sa Mindoro. Subok muna ng ilang. Try lang namin muna. Pag naging success siya, yan, pupunuin ko dito ng ubas. Maluwang pa na. Para mayroon kaming dragon fruit, mayroon din kaming ubas. Ito naman ang aming mga talong. Ayun, pitasin na kaya natin yung ano para may... Ang palaya. Ay, wala pang mahaba. Meron na ba? Pwede na yun. Nakapitas na kami dito, dalawa. Dalawang mahaba. Ayan o. Ayan o. Oh. Yan. Ayan o, may talong din o. Pitasin ko na ta? Bago tayo unahan ng mga uod. Ang maliit pa Ayan o. Hindi nakatago. Doon sa kabila kaya wala. Ayun o, may talong pa. Ang haba. Ayun o, isa pate. Ayun na may kalamansi oh. Ang asin. Ah, ito o. Ang ganda o. Taran! Oh. Pitasin na yan. Isa lang naman. Pitasin ko na ta? Oo, pang-asim lang dito. Guys, mag-harvest tayo ng kalamansi. Isang piraso. Pang-asim guys. Sa Asin. ano, na brow. Puno na yung basket. Ayun o. Puno na ang kanyang basket. Nagtago na yung iba kasi. Ano na, uwi tayo, ulan. Ayun nang ulan. Ayun na guys, yung mga ano, malapit na matapos yung nagtatanim. Ito na ang aming fish pond. Yan. Hindi pa tapos ito. Ano yan? Kaya ko na yung alin yan? Tubig na nga oh. Hindi yan mahulo ng tubig kasi tuburon. Hindi yung mahulo. Baka ano yan, may pwede dito pag-fuel. Ba't wala silang naman? Si kuya parang naglalaro na. Akala ko nga ito na.
A few moments later. Naghahatid kami ng merienda sa mga manananim. Hindi alam guys. Hindi kami mamamalon. Tiyagraraot. Ang kanilang merienda ay puto, tsaka tinapay. Magpapamerienda kami guys, nung magtatanim. Kaninang umaga ang kanilang merienda ay ochinta. Merienda time! It's merienda time. Mga masisipag na mga manananim. Balong, huli ka na! Nasaan na si Balong dyan? Hindi ka pa napagod, Balong? Yung si Balong ang pangapunta na. Masipag naman ni Balong. Bebe, ba't pinuputol mo yung punla? Hindi niya kasi malayo. Baka masulok daw siya, sobrang kaso punla. Anong gagawin mo sa sahod mo, Balong? Ha? Pangbayad sa? Utang! Utang? Sa utang mo sa bata mo pa, nag-autang ka Pangbayad na? sa? Tampa? Tampa, nagtampa pa. Ibig sabihin guys, nung tampa, nag-a-advance sila ng sweldo. Yun yung Kumbaga, nakuha na nila yung Nakuha na nila yung sahod nila. Kaya yun, binili ng bigas. Binili daw Oh, nila ng bigas. binili daw po ng bigas, asukal. Siya po yung pinakabatang mananalok dito sa anong pangalan mo na nga, Balong? Yuan? Alin, magmerienda ka muna, dali. Mamaya na yan. Much later. Ayun guys, nakauwi na yung mga manananim. Sobrang lakas kasi ng ulang kanina. Ayan, hindi na kami nakapag-video. Ayan guys, update tayo. Ito na ang aming fish pond. Malapit nang matapos. May tubig na agad. Katubig na. Lakas kasi ng ulan eh. The next day. Yan guys, ngayon po kami ay magpapaligsahan sa pagtatanim. Bali, first batch, ang maglalaban po si Alex, si Master Dragon at saka si Kuya Ulan. Bali, may nakaabang po doon na pa-premium. Ready? Wait lang! Guys, bali ganito. Bali Iwalay sila. dalawang batch po ito. Bali silang tatlo yung maglalaban. So kami rin tatlo yung maglalaban. Kumbaga, kasi sila, kasi sila guys, mga mabibilis. Kami po yung mababagal, kaya hiwalay po sila ng grupo. Pero sabay na kami Pero sabay-sabay magtatanim. pa rin po kami. Kalalakihan ang maglalaban, mga kababaihan. Sila rin maglalaban. Silang ka. One. Wait! Wait! Taas niyo mga bunubon nyo! Taas muna! Taas! Itaas! Papa! Kadaya da! Li, ipantay nyo yan! Ay. Five! Wait! Five! Ba't sila papa nakakuna? Tumas na kayo. Kailangan dyan tayong tatlong ng Five! Four! Three! Apat! Five! Four! Three! Two! One! Go! Oy, ayun na! Magpasad ka dito! Ay, grabe si Kuya Ulan. Ay, dapat maganda pa din yung tanim ha. Putol! Ano Madonna? Ganyan ka na lang? Kadami ka sa akin! Apat-apat lang. Sige, tugal! Natulin mo na itong dala na to. Wala sila. Hingalin yung isa dyan mamaya. Sa akin! Wala to si Alex. Ubagal. Balde ka na akin! Aray. Ano yung takap ko?
kayo mag-iit yung tapo. Wala guys yung tatlong babae. Pero napinastirap yung Joan na eh. Nagtagal. Hoy, Kuya Ulan, ayusin mo. Hoy, higay-higay yung tanim mo, Kuya Ulan. Ano lang yun, natagalan ng putol. Ayusin mo yung tanim ha, kahit maano. Matinding pangangailangan ni Kuya Ulan, guys. Sige, Master Dragon, ikaw ang mayabang kanina. Ikaw kamong mauna ha. Tingnan natin. Tulin na talaga. Naunahan ka na, oh. Hini-hini lang. Dapat kasi ginawagwag nyo yan. Oh, di na ako. Panalo na si Maduna. Hindi mama, di pa tayo nakapili? Yun oh, kagaganda rin pala ng tanim nyo eh. Para hindi si Matsakan. Hulay, di kadaya. Hayaan nyo lang. Kadaya na din yun. Kaya sa likod mama. Kulong ka na, boy. Ba't may babuyan na dito? Anong gantis to? Nato may tali palang gantis ko. Oh, wag ka magpaliwanag, Lek. Talo talaga? Talo ka na, Lek. Wala pa nga kasadsad. Ayun oh, pantay-pantay lang oh. Ay, wala eh. Ganda tanim ko guys. Ayun ka na. Pagkalawa mo sa akin. Panindigan nyo yan. Magpakaya, wala nang kundago. Kukunod ka lang. Grabe si Kuya Ulan, guys, oh. Tulin? Tulen. Machine ka ay. Lek, nahuli ka na, Lek. Balik na! Saan ang pinakaano niyan, ate? Yung sa dulo lang? Mag-aikot pa sila? Hmm. Alawan! Diyan! Tagtagan mo kami dyan! Guys, nagkakagulo. Oh, may nagsasabunutan baga dyan. Ay sus, kasi sexy ang mga kababaihan. Ano ba ga? Ilabas ko yung Ipasok mo yung puwet mo dito para hindi magkayang yung tanim mo. Ganyan. Hala! Ba't ganyan? May space! Tataniman mo na yung may space. Mahuli na ako. Hindi, ba't ako? Dito nga lang sa akin. Bakit? Ipantay mo rin, dikit mo rin sa katabi mo eh. Wala eh. Nandun tayo. Bagsak guys! Oh, may space! May sariling mundo. Taga-check si Mother Dragon. Isugat kasi ako guys. May assistant tong isa. May pag-abot. Akin yan! May pag-abot guys na nangyayari. O ako maghagis ng bunubon. Kawawa naman kayo eh. Oo, ano yung huli? Ay, matuna! Oh, wala. Puro yabang ka pa eh kanina. Excited. Kala ko hindi kasali kasi itong dalawa eh. Kaya gusto niya kami, ang kalaban niya mga babae. Muta eh. Kaya kunin mo isang gulok na tapang now! Ilagay mo dun sa tambayan! Naku, 100 ka lang yata. Alika. Ayos na yan, pag gasolina ka, ayos na yan talaga. Ano, kamusta girls?
Ang lalayo na ng mga boys. Ano? Kaya pa? Kaya. Walang hindi kakayanin ang mga dragon. Ba dragon to, no? Dragon. Yun! Tingnan ko siya. Ayun o! Ang lapit-lapit na, hindi pa makuha. Aray! Kadaya mo, nakalis na sana ako. Ang daya na naharang, guys. Ano kayo? Kalawak-lawak Tsaka akin. Bilisan mo, nahuli na tayo. Kanina ako ang pulso ko. Nahuli sa biyahe. Tignan nyo naman, may panot dito. Oh. Kailangan guys, ito, ikot yan. Yan. Bago nila makuha ang prize. Yan. Hanggang doon. Kahit mabilis naman sila, magaganda ang kanilang mga tanim. Hindi, duwaga papa na. Saan ay? Dito ka? Uwe. Ah. Paikot yan. Yan, nakaano na si Kuya Ulan. Nandito na siya sa kabila. Mukhang first honor si Kuya Ulan ah. Sigurado na ito. Sugat ka, nakano na. Oh, hinto na eh. May price pa rin naman eh. Huwag ipilit kung di kaya ah. Yan, nagkakagulo. Kaya na nga ako ng punla. Yung hawak ko yung punla, tapos aagawin niya. Hoy, Ate Juan, nakalayo mo man. Napapahiya ka yata. Gayak ka na yata dyan. Bilisan mo, mama! Yan, i-cheer mo siya, si mami mo. Butan natin yung Ano kaya may anihin si Papa dito? Wala, ikaw pa naman pinakamatanda dyan sa tatlo. Ikaw ang nahuli. Doon na, bait sila sa'yo. Kagulo-gulo kasi ng ano nila. Ikaw, Gid, nagapunta ka dun sa ano? Ibang-iba yun. Oo, ako galang sa tatlan mo. Hindi ko lang patla. Hindi, paano kung nandito ka sa gitna? Kulong na kulong ka. Hindi ka layo-layo mo na. Tinutulungan ka pa ng anak mo. Mga katagal-tagal mo pa. Wala eh. Hindi, nagagaagawan sa bisto. Paano? Dadalawa na lang yung takap mo. Paano dalawa? Bilangin mo nga yan. Ate Tel, tatlo lang iyo. Nagasiksik siya eh, di? Tinataniman niya yung gusto ko, de. Tatlo na lang. Kaya pala, kabibilas. Siya, pwede pula. Nasa orke. Hoy, patapos na si Kuya Ulan. Hindi pa kayo nakasadsad. Mami, bilisan mo. Sige, agawaan nyo. Batikan pa pala eh. Isang baho nga dyan, Kuya Ulan, oh. Hindi mo kabaho, pagod. Ayan, oh, si Mas. Isa pa nga pa. Ayan guys, may pabaho pa si Papa. Hindi mo nakatugma. Yun oh, humahabol oh. Humahabol. Eh, Mami, bilisan mo. Gaapol ka ba? Gawang! Bilis! Gaapol ka si Ate! Kapon la siya. Gaapol! Bula! Wala yan, may assistant tong isa.
Lahat man sila kinabigyan ko. Ah, bait pala eh. May commission ka siguro dyan. Tayo, magbaho ka isa. 1, 2, 3, go! Sinisinta kita, ngayon bukas ay hindi na. Kaya kita sinisinta sa amin. Kandakan. Sinisinta kita. Makantok pa pang isla. Ang kanina pa sila nagatatla. La bandera, la bandera. Hindi na. Itatry namin magkamada guys. O kaya magbagay. Aga. Bertikan na kayo madunan. Mama! Mayunit ba Daw ginahika. sila? Bilis na mo! Nakakabot ka na! Oh my goodness. Huwag mo sila pansinan! Huwag mo sila pansinan! Ala, kalala ayo. Ayusin mo rin yan. Kita ng sintang ano pa, sinta kita ngayon, bukas ay hindi na. Kaya lamang kita sila. Okay, may nakasadsad na sa kalalakihan. And the winner is Kuya Ulan. Sumunod si Master Dragon. Ang gaganda ng tanim ng mga lalaki, kayong mga babae kagulo. Yan kulay blue paghahatian ng isang lalaki, isang babae. Pantay lang ka dito. Tapos ang second prize 300 at ang last ay 200. Bali ang winner ay 500. Okay na Lek, may 200 ka na eh. Pwede na yun, pang gas. Ala, sa Ate Juan na na? Pasinula! Padayaan dito sa babae guys. Alam nyo naman mga punla nagkalat. And my goodness. Sayang to. Kalahating balde pa to. Mga tanim nila oh. Oh. May salubungan eh. Salubungin mo ako na! May salubungang nagaganap. Sino kaya ang magwawagi sa inyong dalawa? Nakalayo ka na, girl. May tagahulip agad, oh. Hindi pa nga nakain ng bisikol, may tagahulip na. Yun pa kung nag-ano ka. Felicia! Huwag mo nang ako na magtanggal. Bagadugtong ka, oh. Lapit ka na sa isang tan! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Hindi abot yan, punta po na! Dalawain mo lang, dalawain mo. Mama! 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 Wala kayo dyan, buhay mo lang! I'm the winner! Kakapal. Mayroon ka pa nga daw. Wala ka pa nga. Dito pa yun. Wala ka pa nga si Alex dyan, oh. Taniman mo pa yan, oh. May space Wala ka pa yan, oh. Isa lang pala, oh. Oh, dalawa lang yun pa. Oh, wala pa yan, oh. Ano wala? Ay! Oh, tut mo, madaya ka masyado. Mga ano kayo? Paano yan? Pag hindi yan nabuhay, lagot din kayo. Ayan, oh, ginadubli nga yung tanim mo. Tagalong dala?
Ang nanalo sa Ate Joanne, sumunod sa Ate Gretchen, last si Ate Aiza. Tayo, 3 lang tako! Madalang pa. Kaya pala nakahabol sa amin. Hanggang busy kami ni Ate Greta, 3 lang ang takap. Ay! Matindi ang pangangailangan guys, may pinapagatan. Ang may 500 sa Ate Joanne at si Kuya Ulan. Kami ang winner. Ang 1,000. Sumunod ay si Papa 300 at 300 kay Ate Gretchen. 200 kay Alec at kay Ate Aiza. 20 ka isa. Ilan siya kainit ha? 200. 20 ka isa. Kulang pa pang load ah. Much later. Ayaw mananalo, 200. Yes. Yung pangalawa, Pangalawa, 200, ay 100. Oh, para ganahan. Ako sa ita. Ano? Magkano pa ng tao mo? Yung pangatlo, 50. Yung huli, 20. Oh, Pili na. pakilala mo na isa. Diamante. Oh, dali. Oo. Oh, dali. Ano pangalan mo, Balong? Junior, mo. Papakilala lang ay para ano, dali. Dali. Pangalan. Pangalan lang. Pangalan. Francis po. Francis. Oh, next. Next. Pangalan lang. Dito. Tinta Francis. Francis din? Santiago. Taga saan si Francis? Mindanao. Walang tugtog. Next. De La Cruz. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, ayusin yung tanim ha. Ayusin yung tanim. Boy, tandaan lang boy. 200 ang mananalo. 150. Winner ng nakauray! May assistant. Hoy, kalalayo na ng tanim. Yan! Yung nakared! Malayo! Si Tuto pala yun eh. Pantay-pantay man kayo. Ayaw pala yun eh. Kagaling ni K-pop oh. Si K-pop. Sige, paspas. Pagkadalang sa 100 na 200. Wala, nahuli na yung isa. Hati kami ni Tuto. Kunin mo na to, bilisan. Ayoko na. Bilis, Tom. Pwede pang umapon yung nakaplo. Haba pa yan, mapagod pa tong isa na to. Kung sino, bakit ako kanina nahuli? Ba't nauli mo na ako? Nagkakamitin na liya. Pag-asa yung nahuli dyan. Tayo, dali. Sabihin nyo lang pahingi ng punla para may abutan na agad. Oo, kaya mo yan. Kaya yan. Oh, di ba? Ang ganda pa rin ng tanim, oh. Mga batikan. Punla. Nabalaho. Gapang kardeng. Gapang kardeng. Kaya yan. Sabi ko sa'yo, may pag-asa yung huli eh. Dito, Lek. Odot. Pitbalde. Bilisan mo, tuta. Bilis tuta. Ayan na si Nini. Oo. Wala, nahuli na. May madamig na tumalong. May 200. 200, 150, and 20. Huling-lingunin kasi, ginalingon mo pa. Ayan na. Isang ano lang, isang... Yun oh. Okay na. Panalo na si Kuya. Sige, diretso. Second. Kung sino second. Okay na pa! Yun oh. Yun oh. Nakapula!
tama na yun. Galing. Tama na siya, okay na daw Si siya sa ano ang nanalo? Si ano pa? Kapag-hina ka naman din dapat talok mo. Hina. Pang-load na raw sila. Pang video call sa kanilang mga jowa. Konting katuwaan lang. Please subscribe. Dragon tayo sa bahay ko lang.